Okay guys, um, magandang araw ulit guys sa inyong lahat at welcome back sa channel natin. Ngayong araw na to, bali, tigil muna yung house renovation doon sa Vienna ko kasi meron akong pupuntahan na isang um, bahay or gusali na um, walang ilaw kasi nung check ko dati yun, um, yung breaker nila, um, ano na, um, naglulus na tapos um, sunog na, kumbaga, meron na siyang corrosion doon sa terminal. Um, yun yung number one na problem na nakita ko. Kasi ano nangyayari, pag full load na yung kanilang ano, um, ba, sabay-sabay na yung aircon, tapos mga ilaw, outlet, appliances, um, ano nangyayari, um, umiinit na yung breaker. Um, habang umiinit, then nasusunog na rin yung wire. Eh, nung i-check ko naman yung amperes niya, tapos tsaka yung mga full load niya, nung i-full load ko na, i-check ko, um, okay na lang, pasok siya doon sa 125 amperes. Kaya ngayon, um, nag-text ulit sa akin or tumawag, um, okay na daw, nakabili siya na ng gamit. Um, saglit lang naman yon baka wala pang one day, kaya yun muna gagawin natin guys. eh um, pinaprepare ko, pinapre ko na muna yung gamit. Um, number one, dadala tayong tester kasi para malaman natin kung ano yung ating titingnan or kung ano nagisira at bakit nawala ng ilaw number one, kailangan may dala kayong tester pag kaganong troubleshoot kayo then syempre yung mga plies tapos electrical tape um, long nose, screwdriver yung common na ginagamit na isang electrician pero number one, huwag nyong kakalimutan nya yung tester kasi syempre uh, hindi naman kayo kahit sabihin yung marunong kayo sa kuryente hindi naman kayo para manghula kung ano nagisira kung ano naging dahilan na sira um, kaya mas maganda well prepared kayo pagpunta pa lang doon sa site Ayan guys, uh, maglalakad na lang kami. Kasama ko naman ngayon si JB sa kumpamangkin. Uh, sa nag-aaral din to ng electrical. Uh, kasi biglaan lang naman. Ayan guys, habang kami naglalakad, uh, shoutout na muna guys doon sa mga taong walasawang sumusuporta sa video natin. guys, ito na yung siya sabi ko sa inyo yung breaker na ayos niya natin para palitan na yan, nainit siya dito sa side na to um, ibig may naglulus na sa kanya do sa loob yung know, nakita niyo yung kulay noon, may corrosion na siya iba na yung kulay niya do sa normal na uh, kulay ng breaker, then ito pa yung mga branches niya guys, ang problema naman din sa branches niya um, yung amperes niya masyadong mataas gaya nung ilaw, merong nakalagay na 20, tapos mayroon namang outlet na 30 na hindi naman dapat um, tapos kita nyo 30 tapos number 12 lang naman yung ginamit um, iba yung size ng wire sa amperes ng breaker pero ito yung pinaka bibigyan natin pa sa inyo dalawang 20 amperes um, kasi sa ilaw sya papalit natin ng 15 amperes lang yung sa ilaw kaya 15 amperes lang yung papalit ko um, pakita ko sa inyo kung ilang piraso yung ilaw nila mamaya um, hindi ganun kadami yung ilaw dito or yung load nung para sa lightning fixture kaya 15 amperes lang ba sobra sobra itong 15 amperes dun tapos guys na ito kinas, kinalas ko na yung existing na circuit breaker nya ayan kita nyo uh, mayroon na syang corrosion yan yung senyales na naglulus na siya kung bakit nainit yung linya long time kasi tinay ko ito nung una nasunog na yung linya nya Compare nyo dito sa bago, ayan. Yung bago nya, malinis pa yung ano, um, terminal nya. Tapos isa pa, dito, nauga sya. Ayan. Indication na naglulus na talaga siya, Compare nyo yung isa, yung kabak, hindi nauga. Ayan. Yun yung dahilan. Kaya minsan, siya sabi ko sa inyo, minsan pagka nag-coconnect tayo sa mga terminal ng breaker, sa ilaw or sa mga switch, mas maganda, mahigpit yung pagkakabit natin or pagkaka-screw natin para maiwasan natin na mag-loose. Um, tendency niya. Kasi pag nag-loose, nag spark yan. Or talagang umiinit yung linya. Sa mga ganito nga palang bolt na circuit brake, yung ganito katatas na yung ampere, kalimitan, ang pambukas natin, ganitong allen range. Um, madalang nang gumamit ng screwdriver. Ayan. Ito na yung ginagamit natin na pambukas. Ito yung dalawang circuit breaker or branches ng circuit breaker na papalitan natin yung sa ilaw. Kasi so, 20 amperes siya yung nakalagay. Gagawin lang natin 15 kasi hindi nga ganun kadami yung ilaw na nakalagay dito. Yan, kaya ibababa natin ng konti yung amperes niya. Yan, ikabit ko na rin yung kanyang main na circuit breaker, yung 125 amperes. Tsaka yung dalawang 15 amperes na ipalit ko na para doon sa ilaw natin. Um, Che-check na lang natin. Tapos mamaya kasi maglalagay din tayo ng additional breaker doon sa labas. Ito yung mga ilaw pala niya. Ayan. Kukunti lang halos yung load niya. Kaya, tama lang na 15 numbers yung atin. Tapos sinigpit ko na rin yung dalawang nut na yun kasi maluwag. Uh, Posible din doon pwede siya mag-loose kapag gagano maluwag. Tapos ito yung mga naka-branch nung breaker niya. May nakasulat na sa kanya. Kung naka-branch yung bawat circuit breaker niya. Kaya hindi na rin ako nahinap, nahirapan na maghanap kung saan ba naka-designated yung bawat breaker. Yan. Kung halimbawa 15 amperes or 20 amperes, kung saan bang ilaw yon Tapos yung isang 30 amperes. Kaya, mabilis ko na rin na-trace at na-compute ko anong load uh, ang kailangan nyo or amperes sa bawat load. Kaya, hindi na tayo nahirapan. Yan guys, pinaon na natin lahat ng um, load nya. Yung lahat ng aircon, lahat ng outlet, lahat ng mga nakasaksak. Tapos, sabay-sabay na rin tong mga ilaw nya yan, kaya nga pala ito yung 15 amperes tingnan nyo yung lahat ng ilaw nya yan lang yung ilaw nya sa isang kwarto dadalawang kwarto to tapos, um, kaya dalawang 15 amperes lang yung nakakabit sa kanya yun lang halos yung susuple nung bawat sang circuit breaker yung nakita nyo yung ilaw na yun um, kita nyo, hindi naman sya ganun kadami kaya para mag 20 amperes tayo guys na ito na nga pala guys yung isang spare na ito or isa natin pinabili uh, bolt on na circuit breaker. Ito kakabit natin doon sa labas kasi malayo na yung meter nya mula dito sa main panel na to lampas na siya ng 15 meters. Um, required kasi nung Meralco kapag ka 15 meters ang layo mula sa meter meron ng ganong circuit breaker. Yan, i-off na muna natin lahat ng load ng mga aircon kasi gagawin natin yung sa labas. Um, tinry lang natin kung nagiinit pa yung kinabit natin na bagong circuit breaker So far, hindi pa naman Dito tayo natin ikakabit yung ating isang panel Or yung panel enclosure, yung pang outdoor na Para hindi mababasa kasi kita nyo um, Nasa outdoor na sya Tsaka isang circuit breaker natin na bolt on Ito kasi guys, um, naka-apply to for remodel at relocation ng metro Kaya wala pa dito yung metro nya Yan, ito yung panel natin na enclosure. Yan, nakamounted lang siya. Dito tayo naglagay ng extra circuit breaker kasi nga malayo na yung main do sa metro. Tapos yung ground natin nakakabit lang sa panel niya kasi may silang lang yung nakaabang nilang ground. Tapos syempre naka-apply nga to ng relocation remodel yung metro niya. Uh, pagpapalit natin ng service entrance ito, uh, iaayusin na rin natin yung ground tsaka itong panel nya ayan kaya dyan ko muna kinabit yung ground tapos yung isa doon sa taas tapos kasi uh, may connection naman sya from panel to panel ayan bali ganyan yung kanya magiging tsura pero yung metro nya doon sa ibabaw nung ating enclosure mapapalagay once na ma-release na to ng meter base pero yan na rin yung enclosure na gagamitin natin iayos Ia lang natin yung wiring tsaka yung ground Pero so, so far, syempre, yan muna yung gagamitin nilang kuryente hanggat hindi pa na aproban guys yung relocation remodel, nare-release yung meter base nya um, kasi kailangan kailangan ng kuryente dito sa building na to, kaya guys um, sana uh, meron kayong natutunan sa bagong video nito uh, at sana po um, sa mga yun lang nakapanood, subscribe nyo na rin po yung channel natin, tsaka yung second channel natin na Uno Kenshin TV uh, at maraming maraming salamat po ulit guys sa uh. walang sawa nyo pag-suporta uh. at panood sa mga video natin um, share nyo na rin po Click nyo yung notification bell para laging i-updated sa mga video kina-upload natin. At God bless.